Ayab ti panagdaydayaw. Ti apo ti silaw ken salakan ko, siya sino ti kabuteng ko. Ti apo ti sariked-ked ti biyag ko, siya sino ti kaamak ko. Nuduprakek dagiti managdakdakes tapno patayendak, dagiti kabusor ko ti maitibkol ken mapasag. Uray no lawlawen nak ti enterong armada, sa anak nga agbuteng, uray no darupendak, agtalekak latta ken kuana. Adda dinawat ko iti apo, daytoy laeng ti kalikagom ko, ag naedak kumay ti balay na iti unos ti panagbiag ko, tapno mabuyak ti dayag na ken kidawek ti panangidalan na. Iti tiyempo ti riribok linungan nak, ilimeng nak iti templo na. Iti templo na nga awan pakan anwak, ket iti nangato a bato kitaen na anatalgedak. Iti kasta parmikekto dagiti kabusor ko, anang likmot kanyak iti templo na. Agdato nakto asiraragsak, agkanta akto, agdaydayawak ken ni Yahweh. Dengken nak kadi o apo, no umawagak ken ka, ipangag nak kumaket mga asika. Idi kinunam umay kayo kanyak insungbat ko, umayak o apo. Sa anak ko nga ilemengan, sa anak ko akapungtot, di mo kadi papanawen ti adipen mo, sikat tumulong kanyak, dinak panawan, dinak baybayan o Diyos asalakan ko. Agkararag tayo. O mami a Diyos, aman nakabalin amin, ti silaw ken sariked-ked ti biag mi. Iti daytoy akan ito manen apo, ket agyaman kami, ti karadkad mi, tapno kastaket, makaumay kami manen dito'y pagtaengam apo. Tapno agtitipon kami manen, nga agdingeg, ken agadala kadagiti sasaom. Agyaman kami apo, kadagiti adu, parabong impaay mo kada kami.
Apo, agyaman kami sa at ken inaldaw-aldaw nga taraon nga impapaay mo kada kami. Pendisyon nam kadi mat apo ti mensaherom ita nga aldaw. Ket lukatam kadi dagiti puspuso ken lapayag mi. Tati ayat mo kuma ken ti ayat mo kuma apo ti makita kadagiti aramid ken gargaraw mi apo. Pakawanen na kami apo kadagiti nagkurkurangan mi ken basbasol mi kastamet nga mapakawan mi kuma apo dagiti nagbasol kada kami. Dawaten mi kadimanen apo ti panang tarabay mo kada kami ken ti panang ipaay mo ti kasapulan mi ti inaldaw-aldaw. Dagitoy apo ti dawat ken kararag mo tinagan ni Jesus. Amen. Good morning! Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Kumusta po kayo? Ayan. Amen! Ako po ay masayang-masaya dahil nabigyan po ako ng opportunity na makasama kayo sa umagang ito. Ang atin pong Pastor Joey Galinato ay hindi po natin kapili ngayon sapagkat patuloy po siyang nagpapagaling, nagpapalakas sa biyaya ng Diyos dahil yung kanyang mga paa ay namamaga pa po dahil sa gout. Magkaklase po kaming dalawa sa ganyang kalagayan. Kaya meron na po kaming internal arrangement. Kako, pag ako'y namagampa, ikaw naman sa contemporary. Kaya kagabi po ay nag-message siya at ako'y napakiusapan na samahan po kayo sa araw na ito. Salamat sa Diyos. Mga kapatid, ngayong araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang ating Youth Sunday. Amen. Palakpakan natin ang mga kabataan, mga kapatid. Marami akong nakikita ang mga kabataan sa inyong congregation sa umagang ito at ako'y masaya sapagkat ang mga kabataan na yan ang magpapatuloy sa magandang simulain na ating ginagawa sa mga panahong ito. At sila ay gagamitin pa ng Diyos mightily upang isulong pa ang gawain ng Panginoon. Kaya salamat din po sa ating tagapangaral sa umagang ito, si kapatid na Harold. Thank you so much. At mamaya'y maririnig natin ang mensahe ng buhay sa pamamagitan ng kanyang lingkod na ito. Patuloy tayong nagpapasalamat sa Diyos sapagkat ang ating iglesia ay nagpapatuloy sa napakarami pong gawain sa darating pong Sunday, o bago mag-Sunday, yung Saturday, mga kapatid, ay magkakaroon tayo ng tinatawag nating Bible reading. Ito po ay bahagi ng ating pagdiriwang ng Bible Month sa month na ito ng January. Kami po ay nag-aanyaya sa inyong lahat sa darating na Saturday, 9 o'clock ng umaga. Kung kayo po ay may kakayahang magtungo dito sa church, pumunta po kayo at magkakaroon tayo ng pagbabasa ng salita ng Diyos dyan sa mismong harap ng ating simbahan. Magbibigay din tayo ng mga Biblia, ng gospel bracelets, at ganun din ng tubig at ng biscuits sa mga tao. Bahagi yan ng ating pagdiriwang sa Bible Sunday. Gayun din mga kapatid, sa darating na linggo ay pagdiriwang natin ang Bible Sunday. Ito'y napakahalaga sapagkat binibigyan natin ng talagang diin yung halaga ng salita ng Diyos sa buhay natin bilang mga mananampalatayang Kristiyano. Kaya suportahan natin ang mga gawain na yan, council meeting sa darating na Sunday.
Lahat po ng mga kasama sa council, sa congregation na ito, please mga kapatid, dumalo po kayo sa ating council meeting sa darating na linggo. Yan. At batiin natin ngayon yung ating mga kaibigan, mga kapatid, mga kasama sa church na nagdiriwang ng kanilang birthdays and wedding anniversary. Happy birthday po kay kapatid na Josefina del Amen, Eric John Landingin, Nina Sofia Gonzalez, Caroline Miral, Virgie Season, Isabel Luis Olarte, Maria Paz Tiong, Danabol Medrano, Melissa Jean Santos, Mario Opelia San Diego, si Ezra Ann Tatoy, J. Aquino Ginto, Richelle Ann Estioco, John Benedict Cabug, si kapatid na Marife Aquino. Yan ang mga kaibigan natin, mga kapatid natin na nagse-celebrate ng kanilang birthdays sa mga panahong ito, sa month na ito. Awitan naman natin sila ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tayo po ay mag-pray. Pag-pray natin silang lahat. Panginoong Jesus, nag-uumapaw ang aming kagalakan sapagkat ang iyong kabutihan, ang iyong katapatan ay karanasan ng bawat isa sa aming mga kapatid na ito. Salamat po sapagkat ang blessings ay patuloy mong ipinagkakaloob sa kanila. Panalangin namin, O Diyos, patuloy na sila'y iyong ingatan, gabayan, pagtagumpayin sa kanilang buhay. Lalong higit panalangin namin, Panginoon, patuloy na maging matatag, matibay ang kanilang pananampalataya at ang buhay nila'y magiging daluyan ng pagpapala sa banal mong gawain. Ibuhos mo, Panginoong Yesus, ang masagana mong mga biyaya sa buhay ng aming mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Sa pangalan ni Jesucristo na aming Panginoon at aming tagapagligtas. Amen. Amen. Purihin natin ang Diyos. Ti panakaalat special offering agpaay iti Mayak Fund, UMYF Fund. Denggen tayo ti testimony ni Migmig. Mga kapatid, habang nililikom natin itong ating special offering, ay makakarinig tayo ng patotoo. Ayan. Sa isa nating kabataan na dumalo sa ating Christmas Institute. Pakinggan natin yung kanyang napakagandang experience sa banal na gawain na ito ng Diyos. Tawagin natin, nandiyan pa si Ashley. Halika, Neneng. Yan. Hi, good morning po. Medyo po kinakabahan po ako ngayon. Kasi po first time ko po mag-testimony.
Pero lakasan ko po yung loob ko para makapag-share sa inyo. So, ayun po. Isa po ako sa first timer ng CI. Sobrang dami ko pong na-experience at nakuha ang lesson kada araw ng CI. Doon din po tumaas yung kahit papaano yung confidence ko o nakapag-communicate sa mga tao. At mag-open up ng mga bibigat na pinagdadaanan ko po simula ng pandemic. Mas naging mayayain po kasi ako nung pandemic po. Nung una po, hindi ko po magets bakit po paghilom yung team ng CI. Dahil po, baka po first timer ko po, ganon. Pero nung pumunta po ako at sumama po ako doon, mas naliwanagan at naintindihan ko po yung meaning ng paghilom. Sa totoo lang po, bago po ako pumunta ng CI, sobrang bigat at ang dami ko pong pinagdaanan. Ganta-ganta lang po, pero di halatang madaming pasanin na problema na hinaharap. Pero sobrang hinang-hinana po ako bago mag-CI. Sa CI po, doon ko po mas naging kilala yung sarili ko. Na hindi na po pala ako to, ganon. Nagbago po ako bago po nung pandemic. Kasi ayun, wala po ako masyadong, down na po ako sa sarili ko nun, ganon. Tsaka dito po mas lumalim yung faith ko kay Lord na nung mga panghihinaan po ako ng loob, kasi po lumiis din po ako ng landas na di na po ako nagbabasa ng Bible, minsan na rin po ako magsimba. Parang kinakatamaran ko na po yung pagsisimba ko, ganon. So, ayun po, kadalasan po, kada message po ng CI, may napupulot po ako o na-apply na tumatatak na message po para sa akin. Yung kay Pastor Edgar po, na acceptance is the starting point towards real healing. Totoo po yun. Tapos, yung isa pa pong tumatak sa akin is yung being okay is a long process. Ayun po, tumatak po at masasabi ko pong totoo dahil isa po sa lahat ng bagay po, kailangan pong wag mong madaliin or wag ka laging mag-go, ganun po. Pag-isipan mo na at wag madaliin sa lahat ng bagay sa tamang oras. Natutunan ko din po sa CI na mas mabuti kung ilabas o sabihin mo yung mga problemang mong pasanin dahil dahil doon mapapagaan yung pakiramdam mo kahit papaano. Ayun po. Amen. Salamat sa Diyos sa isang mabungang karanasan ng pagdalo sa Christmas Institute. Purihin ang Diyos. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, narito po ang mga kaloob ng iyong mga lingkod para sa banal mong gawain, lalo na sa larangan ng aming ministeryo sa mga kabataan. Dalangin namin, Panginoon, na ito'y patuloy na magamit sa lalo pang paglago, pagiging mabunga at matagumpay ng ministeryo para sa kanila. All for your glory, Jesus. Amen. Amen. Mamaya na lang po siya pag-pray. Ti panakiibasa ti umuna anasanton asurat amasarakan ti libro ni Isaya.
Pulos nga awan to ti pamuspusan da tapno mailisyan da daytoy tiyempo tirigat. Mababain ida ti daga dagiti tribu ti Zabulon ken Neftali. Ngem ti masakbayan may tanok to daytoy adaga manipod Mediterranean nga agpadaya iti daga iti balasiw iti Jordan agingga ti Galilea. Galilea ataeng dagiti gangannaet. Dagiti tao anag na ti kasipngetan makita da ti lawag ang nagpaidumat ranyag na. Nagnaed da iti daga dagiti aniniwan ngem idi agaranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda o apo inyeg mo ti raguda gaputi inaramid mo agragsakda akas kadagiti tattao na ragsak no agan-ani da wenno bingbingayan da dagiti sinamsamda. Inikat mo ti sangol, adadagsanda, tinukul mo ti pang-oro, anang parigat kadakwada, pinarmek mo ti pagilyan, anang nangidadanes, ken nang gundaway kadagiti tattaom, akas iti panang parmek mo, iti armada, iti medyan, iti ununana. Ti sao, ti apo. Namatay ti Apo. Item ti tinapay, ti biyaga po. Ama ipay ito'y kararwa. Kas panang ted mo diyay, dendot baybay. Kadang iti tao na bisignan. Amen. Mga kapatid, tayo po ay tumayo at pakinggan natin ang pagbasa sa ating Ebanghelyo ayon sa sulat ni Lucas, Kabanata 3, mga talatang 7 hanggang 18. Ganito ang ating mababasa. Kaya't sinabi ni Juan sa maraming taong lumapit sa kanya upang magpabautismo, kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang tumakas sa puot na darating? Ipakita ninyo sa pamamagitan ng gawa na nagsisisi kayo at huwag ninyong sabihin, mga anak kayo ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo, mula sa mga batong ito ay makakalikha ang Diyos ng mga tunay na anak ni Abraham. Ngayon pa may nakaambana ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti, ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Tinanong siya ng mga tao, kung gayon, ano po ang dapat naming gawin? Sumagot siya sa kanila, sino mang mayroong 2 balabal, ibigay mo ang isa sa wala. Gayon din naman ang gawin ng sinong mang may pagkain. Dumating din ang mga maniningil ng buwis upang magpabautismo. Sila'y nagtanong sa kanya, Guro, ano po ang dapat naming gawin? Huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin, tugon niya. Tinanong din siya ng mga kawal, at kami po naman, ano ang dapat naming gawin? Huwag kayong kukuha ng pera kanino man, ng sapilitan o sa pamamagitan ng hindi makatuwirang paratang at masiyahan kayo sa inyong sweldo, sagot niya. Nananabik noon ang mga tao sa pagdating ng Kristo at inakala nilang si Juan mismo ang kanilang hinihintay.
Dahil dito, sinabi niya sa kanila, binabautismuhan ko kayo sa pamamagitan ng tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo at ng apoy. Siya'y higit na makapangyarihan kaysa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat na magkalag ng sintas ng kanyang sandalyas. Hawak na niya ang kalaykay upang linisin at giikan at upang tipunin ang trigo sa kanyang kamalig. Ngunit ang mga ipay, susunugin niya sa apoy na di mamamatay kailanman. Marami pang bagay na ipinangaral si Juan sa mga tao sa kanyang pamamahayag ng magandang balita. Mga kapatid, tanggapin natin ang pagpapala, ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Amen. Bendisyon ang kating kinapudno, tapno di sutaraot ko opo, ken mang pukaw digi nadakas ko, ketang na ken raksa masarap ko. Amen. Tay manggigan iti kanta, ti mensahe ti kanta, Nax Ilocano Youth Choir.
Naimbag nga bigat yu tata kakabsat. Han nga siyak ti speaker kakabsat. Siyak lang ti agpakamam mo kada kayo. Ti maysa nga kabsat tayo nga iso ti mangiwaragawag iti mensahe tatangal daw. Gaputa ni pastor tayo ket medyo adati rik-rik nain na. Inika na tayo ni Apo Diyos ti maysa nga kabsat tayo from Ilocos. Naparaburan iso na Apo ti sirib nga agserbi Apo iti iglesia tayo. May sa Apo iso na nga OFW nga nagapo iti China. May isa nga registered nurse ket nabayag nga agubobra iti hospital EJ China. Ket inikan Apo iti blessing ni Apo Diyos nga nakapasa iti licensed teachers board. Nakapasa iso na iti last year. Iso nga duwa Apo iti inted ni Apo Diyos nga parabor kini Teacher Harold. May isa nga nurse ken may isa nga licensed teacher. Iso sa bali Apo iti mangiwaragawag iti mensahe iti sao ni Apo tataket ni Teacher Harold from Ilocos Sur. God is good. And all the time. For correction, dahil imbaga ni Auntie, hanak Apo nga nurse di jay China no di kat teacher di jay China. A blessed morning to everyone. I am thankful to be here this morning to preach the word of God. And I will take this opportunity to say thank you to Ilocano Knox Fellowship for all your prayers during my two battles, the board exam last year for teachers and for nursing. And this afternoon, may isang bendisyon Apo. Sa laang nga iti panagtakdar ko iti sangwanan, no diket, this afternoon, we will be having our oath-taking ceremonies, iti PICC for nursing, and the coming Sunday, January 29, another oath-taking for the licensed professional teachers. Kat expect the unexpected nga kunada. Ti sermon ko itang bigat, inak pinauluan, ti bunga, ti pamati. Sorry. Adda ti maysa a mannalon a nagimula iti kayo. Agpito atawen tinaglabasen ngem makita adipay pulos nagbunga daytoy. Inikan na iti abono sinibugan na ngem awan latta ti makita na a panagbunga. Pukanek siguron daytoy nga kayo kinuna daytoy nga agmulmula. Ngem iti may kapito atawen daytoy mangrugimeten nga agbunga wenno agbusel. Ita bigat intayo mangigan ti mensahe maipapan iti bunga ti panagbabawi wenno fruit of repentance. Ako na ni Juan Mamunyag manipod iti teksto ana ibasa. Padasen tayo nga idilig iti biag tayo iti maysa nga kayo. No nauneg ti di manunan ti ramot ti maysa akayo narigat a mabual ken nabunga daytoy saan kadi. No ti pamati tayo met ket nairamot babaen ken Kristo dumakkel tayo met iti na Christian one a panagbiag ket agbunga tayo iti ado. Ngem ita panawen addalatta dagiti Kristiyano amangkun kuna nga daanda iti pamati mamati da ken ni Apo Dios ngem awamet a makita iti aramid da. Daytoy tay kunkuna tayo nga uppes a pamati. Ti mensahe ti Apo ita bigat kakabsat ket
mabingay iti tallo nga puntos. Umuna, paneknekan yu ti pamatiyo, babaen kadagiti bunga ti panagbalbaliw. Ulitek, paneknekan yu ti pamatiyo, babaen kadagiti bunga ti panagbalbaliw. Mailasin tayo kadi ti maysa tao nga agbibiyag anapnuan ayat, ragsak, kinaanos ken adaan ti pamati na. Mailasin tayo kadi kakabsat dagitoy a klase ti tao. Masansan amangegan tayo kadagiti sermon ti kastoy. Datayo a Kristiyano masapul nga adda pakailasinan kadagiti sabsabali babaen kadagiti araramid tayo. Tapno no makita na tayo ti sabali a tao kunada anya nga rudmet ti aramidek. Tapno agbalinak akas ken kuana. Anya ti kinuna ni Juan Mamunyag, no awan ti makita kada kayo, ti bunga ti panagbabawi, tiyempunan amapukan kayo. Isungarod nga iti verse 8 kinunana, ipakita yu babaen ti aramid yu ang nagbabawi kayon. Kaya't nasa uwen, agaramid tayo kadagiti bunga amaikari iti panagbabawi. Anya nga rod ti aramiden tayo. Kas ano nga ipakita ti pamaneknek ti pudno a pamati ken panagbabawi. Kas iti naibasa ko na natatay iti Ilocanon ti alaakon kakabsat. Ti adaan ti dua abado kinuna ni Juan masapul nga ited na ti maysa iti awanan. Ti adaan kanen masapul amang ibingay. No ni Apo Diyos ket binindisyonan na ka iti nagkaadua sa nikwa wenno taraon nainggasatan ka nga rudmet amang ibingay kadagita nga bendisyon nga laklak amem. Kas kuna tayo nga ruden be a channel of God's blessing. Inikanak ni Apo Diyos ti adu a bendisyon, tapno maibingayak dagiti agkasapulan. Kasjay kuma ti agbalin a panunot tayo kakabsat, tati tao nga adaan ti pamati, ket agbibiyag iti bunga ti panagbabawi. Adaan ka man wenno basit, automatic at tulungam dagiti agkasapulan. Takastoy ti kayat na nga sa uwen ti panagbabawi. Repentance means to turn away. Panang talikod kadagiti na inlubungan a kagagalad. Ken aramid, ano sa dino ti kayat ti tao could take and take and take. Malipatan tayo, anya? Kayat tayo iti bendisyon, nga maliklikan tayo ti obligasyon. Kaya't tayo da tayo latan ti makadado. Saan tayo kumangagbalin anay imot wenno naagom, selfish, wenno greedy. Kastamet ngay masideg ni Juan kadagiti agsingsingir iti buis nga agtatrabaho iti Roman government. Ket kinunada, Maestro, anya ngay met ti aramidan mi sinaludsod da. Di kay agsingsingir ti adadungem iti tumutop insungbat ni Juan kadakwada. Ket da kami anya ti masapul nga aramidan mi kinunamet dagiti soldado. Di yubut-but ngen wenno padpadaksen ti siya sinuman tapno maalayo ti kwartana. Mapnek kayon iti sweldoyo kinuna ni Juan kadakwada. Kada tayo no maminsan ti tao, awan ti panakapnek kada tayo. Saan kadi? Kayat tayo amin ket kukwa tayo no mabalbalin ket kayat tayo pay nga tagikuan ti lubong. Ket no kasjay ti maaramid, mapukaw ti kararwa tayo kakabsat. Naglawag ti kinuna ti paset ti nasanto na surat
Ni Apo Diyos, kaya't nangagbalin tayo nga anak a mapagtalkan, ken managayat. Anyaman ti propesyon, ti sagtunggal maysa kada tayo, doktor ka man, nurse, mangisursuro, pulis, soldado, wenno manalon. Ti Diyos, ulitek kakabsat, kaya't na ti panagbalin tayo ang mapagtalkan nga agserbiken kuana ken itipada tayo a tao. Ti maikadwa kunana ipakita wenno iyam amuyo no sino ti pudno nga adaan panakabalin. Idi malpas nga insurwan ni Juan dagiti tattao no anya trumbeng nga ramiden da kas naibasa tatay di verse 15 impapan dagiti tattao nga iso ni Kristo. Ngem anyat kuna ni Juan kadakwada, bunyagang kayo iti danom. Ngem sumarsaruno kanyak ti maysa adakkel ti panakabalin ng emsyak. Siya sino dayjay? Ni Apo Diyos. Adaan panakabalin amang iturong kadatayo, itinasayaat nga aramid, ken mangbalbaliw kadatayo. Bunyagang kayo iti Espiritu Santo, ken apoy, kinunanapay. Iti biyag tayo no daddu makakabsat, dumteng tay tiyempo, ako na tayo. Kayat ko ti mabalbaliwan, daytoy akagagalad ko, ngem saan kumet amaaramid. Nalaka nga ibaga, ngem narigat nga aramiden. Dituyen kakabsat asumrek ti panagtrabaho met ti Santo nga Espiritu. Tay bautismo ti Espiritu Santo, tulungan na tayo nga agbalbaliw, kenikan na tayo ti kababalin nga agbiag kas keni Kristo. Kas kunana iti paset ti nasanto na surat iti Galatia chapter 5 verse 22 to 23 kastoy. Ti Espiritu patauden na iti ayat, rag-o, talna, anos, kinamanangaasi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel. Saan tayo ang makapagbalbaliw, babaen iti bukod tayo abagi ken pagayatan. Pudno kadira ito ay kakabsat, babaen dayta iti tulong iti Diyos ken ti Espiritu Santo. Isungad nga kunana iti verse 16, iyam ammo ni Juan ti maysa nga daan dakkel a panakabalin na. Saan na nga innala iti pamadayaw wenno credit dagiti tattao. Isungan no anyaman dagiti success, bendisyon wenno balegi iti biag nga naragpat tayo. Saan tayo nga ipapan nga daytoy ket inaramid mo iti bukod mo nga bagi no diket kuna tayo kuma babaen iti tulong iti Dios ken ted na kinasirib kanya ken ti panangidalan ti Santo nga Espiritu. Ti may katlo ken iti maudi adda ken kuana ti bigao apang taep iti irik. Amuyo ti bigao ni Lucano tayo metlaeng kakabsat. Datay bigao isu dayjay pangita upam dayjay irik no during iti harvest. Hantay nga ammo dayjay apo bigao ay hantay nga urod nga Ilocano. Kunana urnungem ket idulin na iti irik iti kamalig na. Kamalig na tinaramid na inaramatek dito yun kabsat. Tano ti Ilocano baka hantay umanen nga ammo ijay word nga kamarin. Kamarin kunana iti Ilocano. Ngem puuran nanto ti taep ti apoy adi maidep. Kayat nangarod nga sa uwen kakabsat. Akalpasan ti panagbabawi tayo addanto ti dadateng ni Apo Jesus. Ket iti dayta nga iumay na apanang bautisar na addanto maaramid a panaglalasin. Addanto ti panaglalasin tayo kakabsat. Nya saan nga aming agkunkuna ti Apo-apo kat anak ni Apo Diyos. Laglagipan tayo dayta kakabsat. Taado dagiti aglemlemeng nga Kristiyano. Kristiyano ka, adda tayo again ki Kristiyano nga kunada.
Bautisaran nanto ti Espiritu Santo dagiti nagtalikod manipod iti basol. Kada tayo kakabsat, ammo tayo ka din, no naisalakan tayo, wano saan pa ay. No saan pa ay kat narigatan kakabsat. Ket madusan tumet ti saan amay dep nga apoy, dagiti agtultuloy nga agturong iti bukod na awagas ken aramid latan nga puon ti pakabasulan na. Kunaento ni Jesus iti kamaudyanan, imayak amangyeg ti panusa kadagiti tattao. Ket kayat ko amang rugi kuman ti panakadusa akas laapoy amang ururam kadakwada. Adu kada tayo daytoy kakabsat, si bibiyag nga mapupuuran kunada ti Ilocano. Makarit tayo nga rod kumakakabsat amang ipaneknek ti kinariget tayo apan nagserbi iti Dios, babaen kadagiti praktikal nga aramid, panangaasi, panagsakripisyo para iti sabali. Tadagitoy nga aramid tayo ket bunga ti panangisalakan ti Dios ken pamaneknek ti pudno a panagbabawit tayo. Saan tayo anawayawayaan tapno agsubli ken agaramid tayo kadagiti na inlubungan aban banag. Nawayawayaan tayo tapno agturong tayo iti dalan wenno direksyon amapan ken ni Apo Dios. Agbabawi tayo nga rod kadagiti nagbasulan tayo. Tapno inton sumaruno nga idadateng ni Jesus, maibilang tayon tumet kadagiti irik a maidulin iti kamalig na. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Ti panakaala dagiti kadagiti apagkapullo karkariken sagsagot. Asher po. Tayo'y manalangin, makapangyarihan naming Diyos, Ikaw ang pinagmumulan ng aming mga kayamanan at kabuhayan. Salamat po sa lahat ng panahon, sa lahat ng sandali, hindi ka nagkukulang. Ang biyaya at pagpapalay, lagi mong ipinagkakalob sa amin. Narito ang mga ikapu, mga handog at pagpapasalamat ng iyong mga anak. Basbasan po ninyo ito. Magamit sa lalo pang higit na paglawak ng iyong banal na ministeryo. Pagpalain mo po, Panginoong Diyos, ang iyong mga anak na matapat na nagkaloob, siksik, liglig, at umaapaw. Sa pangalan ni Jesucristo, na siyang bukal ng pagpapala. Amen. Amen.
Mga kapatid, nais ko kayong anyayahan sa sandaling ito. Kung meron man sa inyo na nais na lumapit, lumuhod, malaya po kayo mga kapatid. Kung merong nais na magtalaga ng kanilang buhay, magpasalamat sa Diyos, lumapit kayo. Ito ang panahon upang kausapin ninyo ang Panginoon, manalangin ng personal, ipaabot sa Diyos ang ating mga karaingan, ang ating mga pagpapasalamat sa Kanya. Naniniwala po tayo na ang Diyos, ang ating Panginoon, ay hindi bingi. Naririnig niya ang ating mga panalangin. Let's pray. Aming Panginoong Diyos, nagpapasalamat kami sapagkat binigyan mo kami ng buhay. At ang buhay na ito ay nagagamit namin sa paglilingkod sa iyo. Salamat po dahil binigyan niyo rin po kami ng lakas. At ang lakas na ito'y patuloy naming na ipaglilingkod sa iyo. Salamat po sa mga blessings, sa mga kaloob, sapagkat ito'y nagagamit din namin upang ang church na ito ay patuloy pang lumago, patuloy pang abutin ang maraming tao para sa iyo, Panginoon. Salamat po sa mensahe ng buhay na aming narinig. Ito'y nagdadala sa amin ng hamon na patuloy naming mahalin ang church. Patuloy naming mahalin ang aming kapwa. Patuloy naming isuko ang aming buhay sa iyo. Panginoong Hesukristo, panalangin namin, ikaw po ang maghari sa aming buhay. Panalangin namin na ikaw po ang patuloy na maging sentro ng aming buhay. Patawarin mo kami, Panginoon, kung may mga sandali at pagkakataon nakakalimot kami. Patawarin mo kami, Panginoon, kung may mga sandali at panahon sa aming buhay hindi namin na ibibigay ang pinaka-the best para sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon, kung meron mang mga pagkakataon na nagkukulang kami. Lord Jesus, patuloy na ikaw ay tumatawag sa amin. At ang pagtawag mo'y nangangailangan ng aming tugon. Yes, Lord. Opo, Panginoon. Susunod kami sa iyo. Opo, Panginoon. Maglilingkod kami sa iyo. Opo, Panginoon. Ibibigay namin ang aming lakas, ang aming kayamanan, ang aming buhay. All for your glory, Jesus. Opo, Panginoon. Mag-share kami sa aming kapwa. Opo, Panginoon. Kung anong meron kami, ibabahagi namin ito. Katulad ng aming binasang teksto. Kung merong isang kapatid namin nangangailangan, bibigyan namin. Panginoon,
narito kami, nagtatalaga ng aming buhay para sa iyo. Panginoon, kung meron mang may mga problema, kung meron mang may mga pinagdadaan ng mabibigat na challenges sa buhay, Panginoong Jesus, huwag mo kaming pababayaan. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng tagumpay. Kung meron mang may mga karamdaman, Panginoong Diyos, we pray for Pastor Joey. Pagpalain mo siya ng mabuting kalusugan. Dinadalangin namin na maalis na po ang pamamaga ng kanyang mga paa in Jesus' name. Makalakad po siya ng maayos, maipagpatuloy ang ministeryo na iyong ipinagkatiwala sa kanya. Pagpalain mo po siya ng kagalingan, Panginoong Diyos. Gayon din ang kanyang ina. Dinadalangin namin si Nanay, Panginoon. And we pray healing, strength in Jesus' name. Wala pong imposible sa iyo, Panginoon. At sa lahat ng may mga sakit, O Diyos, hipuin po ninyo ang kanilang katawang pisikal at panumbalikin ang kalakasan sa kanilang lahat. Panginoon, nagpapasalamat din po kami sa lahat ng mga nakapasa sa kanilang board, Panginoon. Salamat po. Salamat po. Sa lahat ng mga nagtagumpay na iyong mga anak, thank you, Lord Jesus, sapagkat ikaw ay Diyos na napakabuti. Lahat ng ito, Panginoon, ay aming idinadalangin kasabayang panalangin for Ilocano Service Congregations, Panginoon, and all its members. Blessings, blessings, victory. In Jesus' name, ito po ang aming panalangin. Amen. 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 Intun mo panang jay gloria, idendumit mo rupurna, kumuyuga tulaken kuana, muray pa'y nusa dinuman, Pangibaunan na kanya sa dinumasurutan, di dalan na makipagnaang. Mga kapatid, napakaganda ng mensahe ng imnong ito. Where He leads me, I will follow. Naniniwala tayo na kung tayo ay patuloy na susunod sa ating Panginoong Hesukristo, nasa atin ang tagumpay sa lahat ng oras. Patuloy na tanggapin natin ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos Ama sa langit. Maranasan nating lahat ang patuloy na kapangyarihan, pagliligtas, himala ng ating Panginoong Hesus na siyang bugtong na anak ng Diyos. Patuloy nating maranasan ang gabay, ang patnubay, ang tagumpay mula sa banal na Espiritu, ngayon, bukas, at magpakailanman. Amen. Amen.
Ti bendición, ti Diyos eterna, kenta, para burna eterna familia. Ti masakbayan, tawid na nasantuan, bendición iti Diyos, kanayon eterna. Ited na tunggal umay ka, ited na tunggal mapagka, mabigbig kumati puso, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Diyos ited na anak mo, para burna ited na't ap-apo. Sakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos, kanayon eterna. Amen. Ag-picture taking tayo, Apo kakabsat. Amin tayo, picture taking. Picture taking po.